Kukuhanan ko muna kayo ng video para meron pa remembrance pag tumawag tayo. GoPro lang ma-recover nila, okay na eh. Punta kami sa island. Yan o. Mag-practice tayong bago ang sakuna ito. Bago ang sakuna ito muna. Bago ang sakuna. May remembrance muna nila. Alas 5 na ng umaga to guys. Alas 5 ng umaga. Ayan guys ang oras ay ano na siya, alas 6. Dito na kami sa Barwan tapat pero Ayan guys, ang ganda ng dagat. Ayan guys, medyo nakakuha ng malaki. Tulog sa pagod. Tulog sa pagod. Ay grabe, dalawa nag-agawan guys ang dali. Ano ba yan, nag-agawan pa? Wala. Nag-agawan lang ko. Woohoo! Kaya nag-agawan. Uy, kanuping. Malapit na mata. Makabitaw yung kanuping. Nag-agawan sila. Guys, wala. Tatlo. Pang-apat ng umaga. Ewan ko sino unang kumagat sa kanila eh. Ano kayo unang kumagat dito? Wala. Hindi makakawala yung tama nito eh. Hindi makakawala yung tama mo boy. Kaya nakaka-addict guys yung ganitong ganitong pagpipishing kasi pag nakagatan ka yeah. Yehoo! Meron ilan na to. Meron na siyang lima ba? Apat. Isa, dalawa, apat pa lang pala. Uy! Woo! Wala to. Huwag ka sana makabita. Huwag ka makabita. Ayan guys. Ay, nakabitaw na yata. Hindi naman sana. Ano to? Yan. Uy. Kanuping boy. Kanuping. Yes. Malakas din mga sar. Dami dyan. Marami pala. Ay wala na. Ano na guys,
Patay tayo yung hook ko. Nagkabalok-baluktot na. Manipis kasi. Patay. Guys, ayan. Uwi na kami.